Hi guys! Welcome to another grocery vlog. Dito kami para bumili ng konting supplies for Holy Week. Unang nakita ko itong picnic mate na 20 pieces set, 599. Kung laalis kayo ngayong Holy Week, siguro maganda to. Yan, aesthetic yung color niya. 6 pieces yung plate. And then, para sa mga baon nyo, yan, meron siyang maliliit. Meron din namang malaki. So, yung malaki, 2 pieces. Yung maliit, 4 pieces. Tapos, meron na ding 6 pieces na baso. Maganda to para yun sa mga picnic. Isahan na lang yung dala mo. Mas naka-organize na dyan. Medyo manipis nga lang. So, baka tatapon yung sabaw. Ingatan na lang. And then, meron na din siyang handle sa ibabaw. So, yung handle. Yan. Ito naman, pitchel na isang inuman. Ubus lahat. Ang liit. Yung malaking version niya, ganyan. Size comparison. So, unang section, sa cleaning section, siguro ngayong Holy Week, madami sa atin maglilinis, general cleaning. So, kailangan ko ng bleach, ng detergent at saka ng Fabcon. Patay ng bleach. Bleach and Fabcon. Ano bang gamit yun na Fabcon? Ako, okay sa akin Downey, yung parang perfume nila. Pero Sunrise Fresh, okay din naman. This is 317. And detergent na makapaglaba. Ayan. So, medyo mahal na talaga bilhin ngayon. Ito, 214, 320. So, 500 agad to. Sakto kasi ngayong Holy Week, birthday ko sa Friday. Siyempre, hindi na makakalabas, diba? Dahil wala masyadong mga grocery. So, naisip kong gumawa ng cake. Mag-DIY na lang ako. Naisip ko kung from scratch or bili ng mga ganitong cake mix, ayan, chocolate, red velvet, meron din naman dito, red velvet cake, or itong super moist chocolate cake. So, ito 189, ito naman 179. Buttermilk pancake. Ganda nito. Buttermilk pancake. Nasa bote yung mix niya. Graham! Ayan. So, ako mag-bake ako ng red velvet cupcakes. John Matt naman gagawa ng graham cake. Gawin ko siya sa birthday niya. Before, hilig ko talaga sa matamis. Pero si John Matt kasi hindi siya mahilig. So, medyo nahahawa na rin ako sa kanya. Pag dito sa lane na to, wala kami nakukuha. Watermelon, 124. Ang cute ng bote. Nandito na kami sa section ng mga juice and soft drinks. Ayan, meron na siyang save din. Tsingtao. Kasi yung teacher ko sa Korean school, sabi niya gusto daw niyang pumunta sa China para pumunta siya sa factory nito. Tsingtao. Gusto mo try natin? Totoo? Hindi ko lang alam kung anong lasa yan. I-try natin. Sige. Isa lang, no? 117 pesos. Di ba dito tayo sa mga chip section? Dahil birthday ko, gusto ko mag-try ng mga chips na hindi ko lagi natatry. Like yung mga Ruffles, ganun. Lay's, Doritos, Cheetos. Dito merong Ruffles. Ang gusto ko talaga. Gusto ko ito. Yung Ruffles. Tapos gusto ko yung may dip siya. Na sour cream. Ito na lang. Sige, ito na lang. Gusto mong matikman yung ganyan? Oo. Tapos may dip. Oh, sige. Meron siyang ano? Sausawan? Bibili pa. Wala din siyang kinuha. Wala siyang kinuha sa mga sweets, sa mga candy. Sa chips, wala din. Healthy kasi yarn. Dito na tayo sa... barley. Para healthy. Totoo. Ganun siya. So... sabi niya kasi, halimbawa, nagbabarley ka or nagbavitamins ka, nagpapahealthy ka. Tapos, sa pagkain, hindi ka din healthy. So, sayang lang. So, ayan. Yung mga unhealthy, medyo ako yung kumuha siya. Wala pa siyang unhealthy kinukuha. Dito naman tayo sa toiletry section. Baby Bench, Colonia. Shout out sa mga nag-cologne nito sa school. Ako gusto ko dito yung pink bubble gum. 212. Hindi tayo kukuha. Nakita ko lang. Condensed milk, Alaska. Alaska. Alalim dito. Classic ba? Isang kondensada, isang classic. Pwede itanong. Yan nga, ito nga yung ano, ito Alaska yung kondensada. So, meron kaming pinuntahang birthday ni John Matt, yung friend niya sa Rizal. Meron na natikman na macaroni, tas fruit salad, pinag-combine niya. Ang sarap pala nun. So, hiningi ko yung recipe. So, tinatanong pa namin kung alin dito, kung itong blue or yellow. So, ang sabi sa recipe niya ay dalawang lata. Sa noodles naman, favorite ko ay creamy seafood, Nissin, 14 pesos. Ayan, pag bibili ako ng mga noodles, mga chips, konti lang. Pwede mo naman tikman, pwede ka pa din kumain, pero limitahan mo na lang para hindi ka matempt pag nasa bahay mo na. Ano yun? Ketchup section. So, dito, ang kinukuha ko lagi, UFC. Pero, syempre, may mga ibang brands pa naman dyan, Papa, Tita Frita, Del Monte, Jufran. So, kayo, anong favorite nyong, ketchup sa sausawan? Comment, para next time, try ko naman. Ako kasi iba. Halimbawa, sa mga fried chicken, itlog, UFC. Pero, halimbawa, nagpa-fries ako, ganyan. Heinz naman. Yan, yun ang favorite. Dalawang brands. So, naitanong na namin yung variant ng Alaska Condensed. Itong blue pala. Ayan. So, dalawa daw na ganito. And, sa pasta naman, ang sabi niya ay royal. So, hindi ko alam kung alin dito. Elbow or salad. Kapag kasi, halimbawa, pag ikaw nagluluto ng isang food, syempre alam mo na, diba? Pero pag meron kang recipe sinusunod, para makuha mo din yung lasa, tsaka timpla, dapat specific. So, hindi ko sure kung elbow or salad. Iba naman yung gagamitin condensed para sa Graham. So, Angel condensada. Ayun! Angel condensada. Natanong na namin, ito palang salad macaroni. Yan yung mas maliliitong cuts. And, para naman sa holiday. Kasi nga ano yun, mix siya na macaroni and fruit. So, ang brand naman ay Toucan's Holiday Cocktail na medium. Holiday. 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 Saan yung holiday? Walang holiday. Kuya, may holiday po. Holiday? Wala, ma'am. Ay, walang holiday. 2 days lang, ma'am. 2 days. Walang holiday. So, try ko tong Del Monte. 2 cans daw ng medium. For cocktail. Ito na yan? Walang walang holiday. Yan na lang. Gagawin mo daw na? Yes. So, wala dito yung ibang mga brands na nandun sa menu. So, nagpipilian ko na lang either CD o Nata de Coco or SM Bonus. 48 pesos, 62 pesos. Meron pala nung nata sa menu. Ito, Prime, Nata de Coco na white. Dalawa daw nito. Medyo mas mahal siya, 53 pesos. So, ito yung mga nabili namin. 1, 2, 3, 4, 5. Restart. Hindi ko na natuloy yung pag-vlog ng grocery for Holy Week kasi sinaway kami nung guard. So anyway, hindi ko na nga napakita yung mga nabili pero ito na, nilalagay na namin sa sasakyan. And then pag-uwi, papakita ko na lang yung mga nabiling pagkain for Holy Week. Hindi ko na natapos yung grocery vlog kasi nga sinaway kami ng guards. So, ayan, mag-haul na lang tayo sa bahay. Ito yung mga napamili for today. Today is Thursday. So, ayan, start na nga talaga ng Holy Week. And birthday ko bukas. So, mag-cooking vlog tayo bukas. So, bumili ako ng, alam ko 7 to, pero 6 lang yung nakakita ko ngayon. So, 6 na Nestle cream. Ang gagawin ko dito, lalagay ko na agad sa ref. Kasi yung recipe para dun sa macaroni, kailangan naka-chill na siya. Di ba pag gumagawa din ako ng coffee jelly, ng ibang mga dessert, tip ko din sa inyo yan, na bago mo siya ilagay, i-mix, dapat naka-chill na para matigas na yung consistency niya. Meron ding red velvet cake. Ayan. Tapos, ito yung gagamitin ko. Wala kasi ako nakitang medyo afford na cupcake mold. So, either ito yung pangputo or ito yung gagamitin natin for my birthday. Itong mini oven. Meron kasi dito mga kasama na, parang lianera. So, iniisip ko kung yan, yung puto na nabili natin or ito. Ayan. Abangan mo yan sa birthday cooking vlog next episode. So, medyo mahal yung mga per kilo. So, ito, mas mura siya. 107 per kilo. Tapos, kada isang pack, merong 50 pesos. And then, kung graham naman, mas okay yung medyo overripe. So, okay na yan. So, yung isa, 58 per pack. Ito, 56. Ito naman, 58 pesos. Kasi pag ang gagamitin mong mango, yung magandang klase, minsan maasim. Ito namang orange, mas mura din to kaysa bibili ka ng isang buo. So, ito 20 pesos lang. Kasi papang-decorate ko lang naman to dito sa juice. Ayan, 4 seasons. Save 10 pesos. Buy 2, save 10 pesos. Pineapple juice, fresh milk, and Sprite. Ito, pang ano siya, pang gagamitin, pang luto, pang marinade sa pork. And then, Mang Tomas Siga. Ito yung spicy. Tsingtao. So, sabi ko, ano bang lasa nito? Ayan, try natin bukas. So, yung noodles, medyo napadami ngayon. Usually, konti lang yung binibili ko. Pero dahil na Holy Week, may mga store na sarado. So, pang merienda. Mga panghanda naman. So, graham, 2 pack ng yung crackers mismo. And then, 1 pack ng grounded. Siyempre, pag gagawa ka ng graham, di ba, minsan hindi perfect sa gilid. Kanyan, kailangan mo siyang lagyan. So, bili ka ng grounded para yun ang bubuhos mo sa gilid. Para mabubuo siya. And then, dito na-excite ako dun sa macaroni fruit salad na mix. Cheese, mga spices. So, meron tayong minced garlic, pepper, black pepper, yung medyo buo ng konti, bay leaf, pang adobo, and banana blossom. Coco Mama gata. Ako, mas prefer ko talaga yung powder kasi feeling ko mas, mas tumatagal. Yung ganito kasi, saan nyo ba siya nilalagay? Sa ref? Or pwede ba cabinet kahit ganito? Kasi feeling ko mas madali siya ma-expire. Pero ang expiry naman niya ay July 2025. So, meron siyang preservatives. Siyempre, mas okay yung bibili ka sa palengke para walang preservatives. Then, mga delata, Alaska, nahiwalay, meron pang isang bag. So, Alaska condensed, tuna mechado, and 2 prime Nata de Coco. Ruffles. Ayan. So, yan yung first batch ng mga dry goods. Ito naman yung iba pang bags. Ayan, ito yung ibang mga bote, delata. Ayan. So, dito pa yung isang bag ng mga dry goods and canned. So, ito yung hinahanap ko kanina na Nestle cream. Sabi ko na 7 yung binili ko. Mga emergency ulam. Ayan, pag tinatamad magluto. Mga corn, tuna, yan, tuna and can. And then, yung nasa recipe ng friend ni John Matt para sa macaroni, ang sabi, holiday, kaya lang wala sa grocery, so try natin ng Del Monte. Ito nasa recipe din para sa macaroni, ang nakalagay doon, 4 na sachet ng tidbits. Pero nung kinompute ko, mas mura to kasi 200 grams per sachet, ito 822. Tapos parang yung savings, mga 15 pesos. Magkaibang condensed kasi ito yung para sa macaroni salad ko. Ito naman para sa graham na gagawin ni John Math. And then, para dun sa Ruffles, dip. Ayan. So, French onion. Yung another variant nito, yung cheddar. Pero parang mas okay siya. And then, mango flavor. Pero hindi ko alam bakit kulay pula. And then, yan. So, mga ketchup, toyo, suka, black beans, cherry. Para dun sa gagawin ko red velvet. Cupcake DIY. Sana masarap and random na garbage bag. Size medium. So, ayan na lahat. Yan na lahat ng mga dry goods. Ay, meron pa pala. So, itong itlog. Ayan. So, this is 264. I think 32 ba or 36 pieces. Large yung nakalagay. Kaya lang ang problema kapag bibili ka ng ganitong walang brand. Maliliit siya. So, halimbawa, large yung nakalagay dito. Yung size niya kapag kinumpare mo sa branded na large, maliit masyado yung ganito. Pero yun lang, mas mura kasi siya. Ito naman yung mga non-food. Ayan, pinakita ko na to kanina. So, Downey, Sunrise Fresh, Surf with Fabcon, and Clorox. Para maglalaba tayo at maglilinis ngayong Holy Week. Yung pork. So, ang ginawa ni John Matt, magkaibang cut. So, meron siyang adobo, tsaka menudo cut. Ayan. And then, ako naman, chicken. Ano bang gagawin ko? Magtitinola. Magtitinola ako mamaya. Tapos yung chicken breast para sa mga dogs. So, kung may dog ka, tapos bumibili ka pa separate, ang magandang gawin, bili ka na lang ng isang buo, tapos ipakat mo siya. Pinapagawa ko yung legs, yung pakpak, yung thigh. Pinapa-fried chicken ka. Tapos yung buong breast, yun yung pinapatadtad ko para food ng dogs. Ayan. So, guys, I hope you enjoyed our haul, grocery for today, ngayong Holy Week. And birthday ko bukas, so abangan nyo naman yung cooking. Mag-share kami ni John Matt ng mga simpleng tips at saka yung simpleng recipe ng gagawin, yung hagahanda. So, itong grocery, ang total nito ay 5,600. Syempre, alam ko may magtatanong, ako lang ba nagbayad? Hindi, share kami ni John Matt kasi nga, pares naman kami magluluto. So, yung half, nalulutuin niya, tas lulutuin ko. Ganon. So, ganun ang ginagawa namin kapag nag-grocery kami. And, same lang naman kami ng condo, isang community. So, kaya madalas siyang nakakasama sa mga vlogs. Ganyan. So, thank you for watching, guys. Have a blessed, peaceful, and happy weekend. Kung meron kang request, comment ka lang, mga tanong, suggestion, and I'll see you next time. Bye, guys!